DS17 Tiptronic 4x4 black. Karting ko po mga boss, fully loaded manual DS17 4x4 fully loaded. Smiley fully loaded. Check. Ano siya sa sulod? Ceiling matting complete with stereo, iPad, sliding door, dual automatic, captain seat, nakamags, new paint, gwapo ay glubot. 4x4 manual DS17 stereo, gwapo kayo, captain seat, tapos siya ay camera, na extra fan, storage box, gwapo kayo, leather, manual 4x4 D17, nakamags, gwapo kayo, with bumper and carrier na payagdan, lubot, tsareng, gwapo kayo na mga loads, barato kayo ni, presyong barato, black Tiptronic 4x4. To extra fan, parating ko po ha, with stereo, extra storage, extra chair, bench type ang bangko, nakamags, bagutan ng ligid with carrier, ang lubot with bumper. Perting ko po mga loads. See, hinog kayo, perting hinog mga boss. Ang presyong pangmasa ato lang ning hatag brato nga presyo mga loads. Fully finished na siya, wala pa ni tagiya. Kamo ang first owner, naanay restro complete, bali na lang sa inyong pangalan. Kaning manual D17 ang presyo ani barato kayo boss. Ihatag na lang nato ni og hatag na lang nato ni og 290 kani Tiptronic 270, kaning isa Smiley 220. Okay, pili lang mga busing. 220, 290, 270 Tiptronic 4x4 manual D17 4x4 Smiley D64V AW. Okay, larga bola mga idol.